Kos Gapa, Joar TV, first tamsak. Salamat po boss. Salamat sa iyong pagbisita sa aking bahay. Ayan po, magantay-antay lang po tayo ng ating mga kasamahan at mangapit bahay po tayo mamaya-maya. Boss, salamat sa iyong unang-unang tamsak. Kusgapa, Juar TV. Tama po ba, boss, ang aking pagka-pronounce ng pangalan? Ayan, antay-antay lang po tayo, boss, ha? Mr. Kusgapa. Wala pong problema, boss. Salamat po sa iyong pangunawa. Ayan, nananatiling si Sir Joar ang nandyan. Sir Joar, anong ating ginagawa ngayon, boss? Kayo po ba ay nasa trabaho ngayon? Maraming salamat at nakarating ka sa aking LS itong umagang umaga. Okay, walang problema, Sir Kusgapa. Para madaanan mo naman ang iyong mga dinadaanan at mabisita mo naman ang ating mga kasamahan dito sa YG. Salamat sa iyong pag-stay ng 15 minutes, boss. Ingat po sa iyong mga pinupuntahan at manatiling mapanuri sa mga kasamahan at mag-ingat-ingat. Ayan, may sumilip, ngunit hindi tumuloy. Natakot yata sa akin. Okay. Ano ang ating pinagkakaabalahan, boss Juar? Kung iyong kung nais mo lang naman i-share. Ikaw ba, Sir Joar, isa nasa Pilipinas?
Oo boss, dito ako sa Pinas. Parehas pala tayo. Ako ngayon ay nandito sa Makati. At dito ako naabutan ng ating pagsara at paghigpit sa ating sitwasyon ngayon. Dito ako naabutan. Siargao Island ako boss. Wow, maganda yung lugar niyo boss ah. Sikat yan sa atin dito sa lalo na sa mga banyaga at napakaganda ng inyong lugar lalo na sa mga nag surfing ba ang tawag doon boss? Napakaganda ng inyong lugar. Pag sinuwerte-swerte boss, talagang nais kong mapunta ng inyong lugar at makapaglakad-lakad sa dalampasigan. Makapagnilay-nilay kung sakali man. Maraming mga banyagang pumupunta dyan. Ay, dito lang ako sa trabaho, boss. Napakaganda po talaga dito, boss. Oo, shopping area, boss. Ayan, napakaganda ng ano dyan. Napakaganda ng area nyo. Lalo na sa mga banyaga na mahilig sa mga tawag dito, travel, tapos mga magandang lugar, ayan. Isa sa mga listahan nila, nandyan ang inyong lugar. Kaya pinopromote natin ang inyong lugar, ang Siargao, at napakaganda ng lugar na yan. Masarap maglakad sa dalampasigan, maganda ang view, napakagandang tingnan. Pag ako'y swerte boss at papasyal ako dyan sa Siargao. Monetize channel ka na po ba, Sir Joar? Oo, maraming mapupuntan dyan. Hindi pa po ako yung nakagrad. Koy, boss, in connect, boss. Ha? Boss. Yep. Bunso, magandang umaga Bunso sa'yo. Ikaw ba'y nakatulog ng maayos, Bunso? Ayan po, Boss Kosgapa, ang aking kapatid dito sa YT, si magulong umaga sa lahat, sabi ni Jevon Vlog, magulong umaga daw sa kanila. Sa inyo lang, sa akin, timing.
Ayan, boss Joe Arcos Gapa, dikitan mo ako kung hindi mo pa ako dikit at mamaya pagkatapos ko ng aking LS, babalikan kita, boss. Ayan si Bunso, si J-Bon Vlog, dikitan mo po yan, boss. Masipag na bata yan. At yan ay malapit na rin mamonetize dahil sa sobrang sipag. Ayan, nakagraduate ka na rin pala, Sir Kusgapa, sa 1K Banana, no? Layo pa, malapit na yan, Bunso. Masipag ka naman eh. J-Bon Vlog, Yahoo! Kapatid. Ayan. Inano ka ni tuwan-tuwa sa iyo, Kusgapa. Sergio R, may didikit ako sa iyo pero wag mo na itong babalikan dahil ito'y alagad ko lamang ito. Wag mo na itong babalikan, boss. Dikit ko lang sa iyong bahay para dagdag sa iyong Ayan, si BBBY Vlogs, wag mo nang didikitan. Salamat, boss. Walang anuman po, Sir Joar. Ayan ang ating kapatid, ang ating admin sa GC, si Jimar Ingwa. Hi guys, sabi ni Ayan, sir, pinano kita. Hindi ko ba nakita. Ayan. Good morning sa aking may bahay. Ang aking asawa ay nanonood na. Salamat sa iyong panonood. Bago lang po, ayan ang pinsan ni DJ Ingwa. Salamat sa inyong pagpunta, boss, ha. Ayan, dikitan mo na wag lang si Monalyn at lang yan, silip-silip lang yan. Baka kayo yung ma-spam pa pag dinikitan nyo yan. Hindi tatanggapin ni YT kasi wala pang wala pang account. J-Bon Vlog, gamay na lang man. Jay, kulang na mo. Congrats, gaan migo. Ayan, congrats gaan. Para kay J-Bon yata yun. Hi po, host. Hello, Jimmy Ringwa. Gisingin mo na ang iyong pinsan at manood na muna bago matulog. Kusgapa Joar TV, ayan. Ayan, sir. Ayan, nagkukuliglig ka yata rito. Ako kay 2K pa. Ako malapit-lapit na rin. Tiis-tiis na lang. Sipag na lang. Ayan, si Jimar natatawa. J-Bon Vlog. Kusgapa. Claimate kayo, kuya, boy. Sa ilis ko din siya. Oo. Siya rin yung kasabayan ko nag-graduate. Si Kusgapa.
Oo nga, na parang naalala ko nga yung pangalan niya. Ayan, si Master Ye. Kumusta po? Ayos lang po, Master Ye. Welcome ho sa aking bahay. Wala pa ako kaabot o buwan kyaw. Bakit bunso? Hindi ka pa pala na ano ng WH? Tirahin mo lang tirahin. Sino di ko pa dikit dyan, mga idol. Ayan, isa-isahin mo na yan, si Kusgapa. Ayan. Oo, boss, kay Gibon ako nakagrad. Parehas tayo, doon din ako kay Bunso. Ayan, si Bunso din ako pag-graduate sa akin. Yan din ang dahil napakasipag ng batang iyan. Mamaya din ang ilis yan, alam mo naman kung anong oras yan, di ba? Mga 5 ang yan. Maliit pa lang WH ko kasi ilan pa lang yung LS ko na madami ang viewer. Tuloy-tuloy mo na yan, Bunso. Shout out din po sa'yo, Ginmar Ingwa, sabi ni Master Ye. Ayan si Master Ye, bagong pasok dito sa ating bahay. Kalampagin nyo na ang kanyang bahay para siya ay makilala nyo. Ayan guys, chichikin ang cellphone. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakatamsak dyan na nakalimutan, tamsak na po. Kusga Pagyo TV, concentrate kasi ako sa pangisda nung nakaraan na buwan, 2 months pa lang ako active sa YT, kaya ngayon LS na ako ng LS. Tama, LS ka ng LS sa Bunso para sumunod ka kay Lovely Grafil. Tamsak dan, sabi ni Master Yi. Salamat Master Yi sa iyong pagtamsak. At sa iyong, ayan, kaibiganin mo na yan sila Jibon Vlog, si Kusgapa, at sa iyong mga, yung iba pa dyan, mayroon pa dyan, hanapin mo lang sila dyan. Kusgapa, Jibon Vlog, shout out sa inyong dalawa. At kay Master Yi, nandyan si Jimar Ingwa, tamsak dan host. Salamat sa iyong pagtamsak, Sir Jimar. Grabe ang gulo sa bahay namin. Maaga nagkagulo, papa at lola ko. Parang World War ang away. Nako, huwag mong intindihin yan na Bunso, at yan ay hindi lang nagkaunawaan siguro. Yan naman ay away ka mag-anak lang. Ako kay 3 months tapos naka LS bago pa. Ito si
Boss Joar, nag-ano ka na rin ba? Nag-i-enlist ka na rin? Hubog pa siguro, amigo. Naghubog-hubog naman sila po. Bunso. Kus gapa Joar, dili man hubog kay dili man inom. Akong papa ko, akong lola kay murag bu mangsigig world ano sige wild palang palanganaray hinugdan palanganaray hinugdan. Nagbisaya ay na si Bunso. Punta ka doon sa bundok muna, Bunso. Magpaano ka muna doon? Magpahangin ka muna at sumigaw ka ng Darna! Para mawala yan. Huwag mo munang pansinin yan, Bunso. At yan ganun talaga ang medyo nagkakaedad na siguro. Ano daan na, basta mga tigulang na. Tama yan si Kusga pa. Mga ano na, nagkakaedad na, ganun talaga. Kailangan nating intindihin din yan dahil nagkakaedad na. Hindi ka na bumalik, Bunso, kay DJ Ingo kagabi Ayan, gising ng aking favorite, si Choi Ingwa. Hello, Kuya Boy, Bicol. Hello din sa'yo, Choi Ingwa. Shout out po sa inyo. Salamat, Choi. Tamsak na, Choi. Boy Bicol, maaga natulog. Di na kinaya ng mata. Tama yan, pag hindi na kinaya, Bunso, itutulog mo na para hindi mapiktuan ang iyong mata. At siyempre, kailangan din natin ng tulog. Ayan, ang mag-ama magkasunod. Shout out sa puging host, anak ng teteng. Nambula pang aking boss. Kusga pa. Haha. Ingon adaan na basta mga tigulang migo maulian na rana. Tama. Tinuod lagi na. Kusga pa, tinuod, may tiguang naman na. Pasensya ba? Kay tiguang na. Insan, nadikitan na yung mata. Ayan, minsan daw nadikitan na yung mata. Tapos maagam nakagising kasi may World War. Unsa man na Dodong Bunso. Host, na po magtamsak. Salamat, Choy. I miss you, Choy. Kusga pa, di pa ata tayo dikit. Ayan, dikitan mo na yan, Sir Jemar. Si Kusga pa. At legit yan, kasabayan kong nag-graduate yan ng 1,000 banana. Doon kay Bunso Jebon niya nag-graduate din. Sunod simana pa na
mahuman o akong lola, ipanabi pana sa silingan. Ay, hayaan mo na yan, bunso. Magchismis man siya, magchismis. Basta wala kang ginagawa sa kanila, ayos lang yan. Papasukin mo sa kaliwang tenga, palabasin mo doon sa kanan. Papasukin mo sa kanan, palabasin mo sa kaliwa. Ayan. Kanta ka, host. Nako, aga-aga pa, mayroon ditong, baka may storbo ko yung mga nandito. Vlog gawas sako kay support na pod ko sa laing mga amigo nako. O sige. Okay. Sige, ingat Boss Joar. Salamat sa iyong pagpunta sa aking bahay. Salamat sa iyong pag-stay ng ilang minuto. Salamat. Ingat po. Lobby Grafil. Hello sa lahat. Boy Bicol, kilala mo ako, sir. Basta Grafil, idol ko kayo. Salamat sa iyong pagpunta. Madam, kung ikaw si Madam Lovely Grafil, salamat po sa iyong pagpunta. Pasensya ka na po at medyo ako'y naging busy nitong mga nakaraang araw. At alam nyo naman po ang buhay driver. Pagka nasa Manibela, hindi na pwedeng magdot-dot ng madot-dot. Ayan, nandiyan na po si Angles Vlog, ang aking mahal na pinsan. Pakidikitan po yan. Ayan si Lovey Grafil. Hihihi. Ayan ang monetized channel. Salamat at nabisita mo kami, madam. Napakasaya ko at nadalaw mo kami at nadalaw mo ang aking bahay. Salamat sa iyong pagpunta. At sa mga susunod mong dalaw sa aking bahay, gagayahin ko ang bahay mo at sasayawan ko pa kayo. Salamat, Ma'am Lovely Grafil, sa iyong pagpunta sa aking bahay. Salamat at ang monetized channel napunta sa aking bahay. Napakasaya ko. Ayan, Choy. Puntahan mo si Madam Lovely Grafil. Yan po ay isang monetize at mamaya-maya kaunti. Siya po ay mag-ALS na rin. Tayo po ay pumunta rin sa kanyang LS at kayo'y malilibang po dyan. At ako'y pag napunta ako dyan ay talagang hindi na ako bumababa. At doon na ako umi-steady sa kanya dahil bukod sa maganda ang boses, napakaganda pa ng kanyang mga music at malilibang talaga kayo. Ayan. Thank you po, Ma'am Lovely. At thank you din sa pagtambay sa bahay ko. Kung di dahil din sa'yo, hindi ako mamuni. Ay, hindi lang po ako, madam, ang nakatulong sa iyo. Kaming lahat. At sa sipag nyo rin po yan, Madam Lovely. Kaya deserve mo yan, natanggap mo. At sana po magtuloy-tuloy pa yan at mananatili kaming nandyan sa bahay mo. Kahit ikay nakalutang na sa ulap, kami ay nandyan pa rin sa iyo. At hinahangad namin ang iyong tagumpay at ang safety ng iyong mga mahal sa buhay at sana manatili po tayong love. Ang Lovely Grafil ay napakaganda napakasaya pang panoorin. Salamat po, Ma'am Lovely, at naging bahagi ka ng aking LS ngayong umaga at pinapangako naman namin sa iyo sa buo ng aming grupo ay makakaasa ka ng aming suporta araw-araw pag hindi kami busy at makakaasa ka nandyan kami sa iyong tahanan at napakasaya ng iyong tahanan. Salamat po, Ma'am Lovely, I love you. Ayan guys, Angles Vlog. Ayan si Lovely Grafil. Mamaya mag-i-ilis yan. Huwag natin kakalimutan. Pumunta po tayo sa kanyang bahay. At hindi kayo magsisisi na pupunta kayo sa kanilang bahay. At siya po
ay buong puso kayong tatanggapin. Ayan, Mr. Jimar Ingwa, unahan na kita. Puntahan mo yung ano niyan, ang Madam Lovely, pwede ba yung ano mo, Lovely Graphil, or doon ka sa Lovely Graphil? Mga guys, kasi ang ano niya ni Lovely Graphil, yung monetized channel niya, yung Lovely Graphil. Ayan, yan ang channel niya, yun ang pupuntahan nyo mga guys. Kung hindi nyo pa siya nadedikitan, puntahan nyo siya diyan sa bahay na yan. Lovely Graphil. Ayan, Lovely Graphil ang pupuntahan nyo po. Ayan, si DJ Ingwa, Madam Lovely. Helen Guelberto. Ayan, hi sa'yo, Helen Guelberto. Hi ho, sabi ni Helen Guelberto. Salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Ayan, Helen, kung hindi ka pa kadikit ni Madam Lovely Graphil, puntahan mo po siya at mamaya, pagkalimbawa ikay galing na rito, may steady ka ng ano, at pumunta ka sa bahay ni Lovely Graphil mamaya mga 9 or 10, magsisimula po yan ng kanyang LS at araw-araw po yan. Masisihan po kayo pag si Madam Lovely ang inyong magiging host. Ayan. Jimar Ingwa, ayan, hello po. Lovely Graphil po ang inyong pupuntahan guys. Hindi si Lovey, yan po ay mga alagad niya. Ayan po, si Lovely Graphil. Dahil siya po ay nag-i-ilis po yan, araw-araw po yan. Okay, Lovey. Jen Kikay Colores. Hello host, hi po sa iyo Jen Kikay Colores. Salamat sa iyong pagbisita sa aking tahanan. Naway kayo laging pupunta at kilalanin mo na yan si Lovely Graphil. Ayan po, si Lovely Graphil ang inyong bahay na bibisitahin at yan ay ano niya lamang, alagad niya lamang yan si Lovely Graphil. Ang inyong puntahan po guys, yung Lovely Graphil. Ayan, talagang sa pangalan pa lang, love na tayo niyan. Hindi kayo magsisisi na pupuntahan nyo ang kanyang LS. Ayan, Idol Lovely. Hingi lang na isang konting tip sa iyong mga aparato sa ano. Dahil magandang iyong bahay. Gagayahin ko sana ang iyong bahay, Lovely Graphil. Nawala signal ko, sabi ng aking asawa. Ayan, Ma'am Lovely. Ayan ang aking may bahay, si Monalyn Remolasio, na matagal na kaming hindi nagkikita dahil sa sitwasyon. Salamat sa iyong pagbisita uli, aking minamahal na asawa. Gayahin niyo po. Yan, gagaya. Kung ikaw naman, Madam Lovely Graphil, ang maganda ang boses, ako naman ay sasayaw. Hindi, gagayahin ko lang yung kanyang yung studio mo, ma'am. Napakaganda kasi ng yung studio. Masaya. Gagayahin kong masaya. Kasi ito medyo ano pa nasa barracks kasi ito ngayon dahil ano nga tayo ngayon sa sitwasyon natin ngayon, medyo ano pa, pero magagawa ko doon sa aming bahay kung sakali man na matapos na itong ating sitwasyon ngayon at sakaling mahawa ng iyong swerte, Ma'am Lovely, at gagayahin ko ang iyong mga music at sasayawan ko pa kayo. Ayan si Ma'am Lovely at shout out sa iyo, Ma'am Lovely, at sa iyong dalawang chikiting na nakikita ko sa iyong bahay. Sana po ay mahalin mo sila, lalo na ang iyong asawa. Kailangan natin magmahalan, katulad ng aking asawang maganda, ang aking Monalyn Remolasio ng aking buhay. Maganda boses ko.
Ayan, nagbuhat na ng sariling ipuan ng aking Monalin. Ayan, good morning DJ Ingwa. Batiin mo ng magandang umaga ang ating monetized channel, si Lovely Grapil. Ayan, sa mga susunod na buwan o baka ito'y makikita nyo na rin sa pag-ilis ang aking asawa. At pag ako'y naka-uwi, doon ako mag-iilis sa bahay at papakita ko sa inyo ang maliwalas na lugar namin. Erin Sequel, hello. Ayan, hello. Erin Sequel, tamsakdan, sabi niya. Happy birthday, Madam Lovely Grapil. Birthday niyo po ba, Ma'am Lovely? Happy birthday sa inyo, Lovely Grapil. Ayan, birthday pala ni Madam Lovely ngayon. Naku, napakagandang pa-birthday sa inyo ang mamonetize ang iyong John pa. Birthday ko. John pa pala, DJ Ingo, ikaw talaga, ginugulat mo kami. Ayan. Huwag nating kalilimutan ang birthday ni Madam Lovely at napaagang ang iyong pa-birthday ni YT. Binigyan ka na agad ng magandang regalo sa iyong birthday. Salamat YT at congratulations Madam Lovely Grapil. Salamat sa iyong pag-antabay. At mamaya ibababa ko rin sa iyong aking suporta. Akala mo ako, Madam, birthday mo na yan. Akala mo lang yun, DJ. Sa June pa pala. At yan ay magiging masaya ang kanyang birthday. At kakantan tayo niya ni Madam Lovely Grapil. Helen Gualberto. Hi, sabi ni Erin Sequel. Alan Boy, kumusta Boy Bicol? Ayos lang, Boss Alan Boy. Shout out sa'yo, shout out sa lahat. Ayan, Boss Alan, si Lovely Grapil, kung iyong hindi pa nadidikitan, pasyalan mo na ang kanyang hello Erin Sequel, ang kanyang si Lovely Grapil po ay si Lovely Grapil ay Lovely Grapil ang kanyang YT account. Baka hindi nyo po alam yun ang dedikitan nyo. Wag si Lovey. Kasi yan ay niya. Yan ay kanyang alagad. Si Lovely Grapil. Inom po tayo. Inom. Sandali lang po, guys. Guys, inom muna ako, guys, Ayan. Pahing Vlog. Good morning po, Pahing Vlog. Salamat ulit sa iyong pagdating sa aking bahay. Ayan, magpakilala ka na sa isa't isa. Nandyan si monetized channel, ang ating love na si Lovely Grapil. Ayan si Lovely Grapil, hindi yan ang kanyang account. Ang hanapin nyo po sa YT account niya ay si Lovely Grapil. Ayan ayan na, ma'am, ang iyong alagad. Ma'am Lovely, si May Calalas, gising na po siya. Ang iyong tagahanga. Ang aking madam host din na si May Calalas. Shout out all. Ayan, nandiyan na, gising na. Excuse me po. DJ Ingwa po, guys, doon po kayo dumikit. Babalikan ko kayo, sabi ni DJ Ingwa. Ang babalikan nyo po ay DJ Ingwa. Ayan, May Calalas is in the house. Yun, na-miss ko ang is in the house. Ayan, si Madam Lovely. Idol na idol ka namin, Madam Lovely, ni Miss
Kalalas. Shout out DJ Ingwa. Ayan. Madam May Kalalas, nandyan po ang iyong idol. Si Madam Lovely Grafil. Iyong batiin ng magandang umaga. At napakaganda niya pa sa umaga. Mas maganda pa siya sa umaga. Salvador Kalalas, hi po. Padikit naman po. Huwag niyong didikitan si Salvador. Excuse me. Huwag niyong didikitan si Salvador. Pahing TV. Ang didikitan mo, yung si Kalalas, May Kalalas po ang kanyang main account sa YT. May Kalalas po, Pahing Vlog. Alagad niya lang po yan si Salvador Kalalas. DJ Ingwa, hello May, sabi ni DJ Ingwa. Lovely Grapil, hello Madam. Ayan, nakita mo na si Madam Lovely. Pahing Vlogs, ang didikitan mo po kay Lobby, si Lovely Grapil. Yun ang kanyang account. DJ Ingwa, ang DJ Ingwa naman ang didikitan mo, DJ Ingwa. Hindi po si DJI TV, hindi po yan ang kanyang account. Alagad niya po yan. Lovely Grapil. Hello all. Ayan, nandiyan pa rin si Madam. Talagang supportive din ito si Madam Lovely Grafil. Salamat sa iyong pag-stay sa aking LS Madam. Lovely Grafil, good morning Madam. Ayan, Madam Lovely, si May Kalalas, binabati ka na niya. Ang iyong tagahanga din. Ayan, susunod daw Pahing Vlog TV si May Kalalas. Ayan ay si May Kalalas. Ayan si Salvador Kalalas ay kanyang alagad. Ayan po guys, tuloy-tuloy lang po tayo. Maraming salamat sa mga nag-antabay dyan, sa nananatiling nanonood sa aking bahay. Maraming salamat po at ako'y masaya dahil pinuntahan ako ng isang monetized channel na si Madam Lovely Grafil. At mamaya po, guys, kung hindi nyo pa po alam, si Ma'am Lovely mamaya ay mag-i-release din 9 o'clock or 10 o'clock. Puntahan nyo po siya hanggang mamaya po yan ng lunch time. Puntahan nyo po mga idol. Mamaya, ayan si May Kalalas, nandoon yan. Kaming dalawa nandoon yan. Kahit ako'y nagmamaniyo, ako'y nakamonitor sa kanya, kahit hindi ako nagko-comment, kahit hindi ako nag-ano sa kanya, nakatutok pa rin ang aking mga alagad. Kay Madam Lovely Grafil. Dahil yan po ang aking pangalawang bahay, ang kanyang tahanan, ang kanyang LS, ang aking pahingahan pagtanghali. Diyan ako nare-relax sa bahay ni Lovely Grafil. Madam Lovely, minsan kapag hindi ko nagagawang mensahe sa iyong pero nakatutok po ako niyan. Nandiyan lang po ako sa iyo dahil ako'y nagda-drive, kaya minsan di ako makapag-mensahe sa iyong pero nananatili akong nandyan, nakatutok sa iyong bahay. Alam niyo naman po ang buhay naming mga driver. Pero full support tayo sa ating mahal na Lovely Grafil, ang isang monetized channel. Salamat po sa iyong pagbisita. Mamaya-maya yan, mag-uumpisa na rin yan.
ito namang aking pag LS mamaya-maya iaano ko na to. At alam nyo naman guys ang aking cellphone. Pero mamaya pa naman ito. Mamaya-maya pag hindi nalubat ito. Tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan. I-ready ko ng ano ni Madam Lovely. Kasi mamaya yan, mga 9 or 10, nag-uumpisa na yan si Madam Lovely. Lovely Grafil. Ayan, nandiyan na si GGH Mix. Good morning po sa'yo, madam. Ayan, si GGH Mix. Vlog morning host, daan lang tamsak. Salamat, madam, sa pagdaan sa aking bahay. Salamat at napadaan kayo. Okay lang kahit saglit ka lang, basta ang importante napadaan kayo sa aking bahay. Salamat po sa iyong pagdaan, Madam GGS Mix Vlog. Salamat sa iyong pagtamsak, Madam. Ayan, andyan si ating Madam Lovely Grafil, ang ating isang monetized channel din. Baka hindi mo pa kilala Madam GGS Mix. At yan po ay nag-i-LS din katulad nyo, Madam. Tuwing alas 9 or alas 10 ng tanghali hanggang alauna or alas 12 ng tanghali. Ayan, yan po nag-iiri ang ating mahal na Lovely Grafil, ang isang monetized channels. Congratulations! DJ Ingwa, yan, natiling nandyan si Boss DJ Ingwa. Matulog ka na, Boss DJ, at ikay wala pang tulog. At paglutuin mo muna ng almusal ang iyong mahal na asawa para ikay mag-almusal bago matulog. Ayan. Napatawa si Boss. Mag-practice ka na mamaya sa Boss, yung tawag dito, manok na pula. Yung maganda yung manok na pula kay Madam Lovely. Napadaan sa sabungan at nagsigawan, aking tingnan, manok na pula, mukhang mataba. Katulad ko, ang pera ni Mrs. na dapat ay hulog ko sana sa Palawan ng aking pula. Maganda yung music ni Madam Lovely. Napakaganda ng iyong music, Madam. Ayan, nandiyan pa ba ang aking mga mahal sa buhay? Paramdam naman kayo dyan kung nandyan pa kayo. At kahit dito na lamang tayo nagkakausap-usap, masaya pa rin ako. Ayan. Ayan, nananatili pa rin tayong mayroong 7 manunood. Salamat sa pag-stay nyo po. Nandiyan pa rin si Madam Lovely. Salamat, Madam Lovely, sa iyong pag-stay sa aking bahay. Sir, dito lang to hanggang matapos. Ay, salamat po, Madam. Maraming salamat po sa iyong pag-iwan ng iyong alagad dito. Salamat po. Ayan, hindi kita, panunuorin na rin kita sa iyong bahay.
Magsisit up na si Madam. Salamat Madam sa iyong pag-standby rito, Madam ha. Hindi basta manunod ako sa iyo. DDS Mix Vlog. Hi po, padikit naman po. Balikan kita. Ayan si DDS Mix. Dikitan nyo po yan. Need mo WH mo. Opo. Pero nakasuporta pa rin ako sa inyo, Madam. Lovely Grapple po ito. Ayan, Lovely Grapple po yan. Si Madam Lovely. Suportahan natin ang kanyang LS. Mag-i-start na siya maya-maya. Nagpe-prepare na po yan. Ang pupuntahan nyo pong bahay niya ay Lovely Grapple. Ayan, Lovely Grapple po. Ayan, yan yung pupuntahan nyo. Nag-i-LS po yan. At malilibang po kayo sa kanyang bahay. Yan ang napakagandang host dito sa YT. Napakaganda na, maganda pa ang music niya. Yan. Kaya nabibighani kami ni May Kalala sa iyong tahanan dahil parehas kaming gustong mga music at mabait na host at hindi nakakalimot. Ayan, nandyan pa rin si DJ Ingwa. Hindi pa siya natutulog. And guys, shout out po sa inyong lahat. Shout out po kay Madam Lovely Glafril, DJ Ingwa, Pahing Vlog TV. Sa anim na natili dyan, shout out po sa inyo. Ingat-ingat po tayo mga guys. Kung sakali man kayo nasa biyahe, ingat po. Guys, yung iba dyan, huwag pong kakalimutan ang LS ni Madam Lovely Grafil mamaya. Nag-prepare na po siya ng kanyang nagsisit up na ng kanyang LS. Yung bahay niya, inaayos niya na para makapag-umpisa. Madam Lovely Grafil, maraming salamat pa rin sa iyong pag-antabay at nandiyan ka pa rin hanggang ngayon. Salamat po. Inaantok na nga ako, boss. Ayan, matulog ka na, boss. Iwan mo na lang yung cellphone mo at nanakawin ko mamaya. Mag-almusal ka muna, boss. Baka managinip ka, gutom ka na natulog. Nako, hindi mo maabutan, kakanta pa naman ako. Ayan, dito host, yakapin mo muna si Mrs. Yakapin ko muna si Mrs. Ayan, yakapin mo muna at ikay magbigay muna ng isang yakap sa iyong asawa para naman sa iyo. Ayan, buti ka pa nakakayakap sa asawa. Ang aking asawa hindi ko mayakap, nandoon sa malayo. Pero nandyan pa rin ang kanyang suporta sa akin.
Lalo na ngayon, boss. Malapit ng sweldo ay napaka-sweet noun. Ayan, nandiyan pa rin si Madam May Kalalas. Shout out sa'yo, Madam. Nag-almusal na po ba kayo, Madam May Kalalas? Ayan. So, suportahan mo po, Pahing Vlog, si May Kalalas, hindi si Salvador Kalalas. May Kalalas po, guys. Yung mga nais pumunta kay Salvador Kalalas, ang inyong pupuntahan ay May Kalalas. M-A-E Kalalas. Ayan. Kakain pa lang, host. Naku, siya ka. Ay kasarap mong panoorin pag ikay nakain eh. Ang ating Madam May Kalalas ay siya pagka iyong napanood na kumain iyan, ikay mapapasabay eh. Napakasarap niyan kumain. Mapapasabay ka. Ayan po ang kanyang main account sa YT, May Kalalas. Mga guys, yung nais magdikit kay Salvador Kalalas, May Kalalas po ang inyong pupuntahan. Pahing Vlog. Okay. Ayan, okay daw, sabi ni Salvador Kalalas. Pahing Vlog. Okay. Yun, sinabi okay. Magandang umaga sa iyo, Madam May Kalalas, at sa iyo, DJ Ingwa, at sa iyo magandang host, Lovely Grafil, ang aming idol. At gagayahin namin ni May Kalalas ang iyong tahanan. Sana sa mga lahat ng nag-i-enlist, ganyan ang sit-up ng pwede pala yun sa YT, hindi naman napapalo kasi masaya nga, hindi naman nakaka-copyright si masaya kasi, masarap, napapaindak-indak ka habang nanonood, lalo na mamaya magre-request ako ng kanta kay Madam. Madam Lovely, request kami ng kanta sa iyo. DJ Ingwan, sorry, hindi ako nakapunta. Sabay kasi tayo. Ayan, sabay kasi kayo ng LS ni DJ Ingwa. Okay lang po yun, Madam, kasi pagkagaling ko sa'yo, sinuportahan ko naman siya kahit konting oras lang. Okay lang yan, May. No problem. Ayan, no problem yan kasi bukas makalawa, panghapon ang ilis niyan. Ang makakasabay mo naman, DJ, si Mimi Vlog. Boss DJ, magano ka kaya? Mag morning ilis. Di ba uwi mo alas 6? O alas 3 pa lang, umpisan mo na. Diba pwede yun? Ang mga manonood mo, yung mga nandun sa ibang bansa, Saudi, Qatar, mga umaga kasi doon pag anong oras eh. Bukas, 3 p.m. na ko, Mimi Vlog, hati tayo. Oo, kasi mag-uumpisa na rin yung si Mimi Vlog eh. Dahil isang linggo rin hindi yun nakapag-LS, kaya hahataw yun pagbalik. Haharangan niya yung signal na wag umikot-ikot. At hindi siya nakapag-LS ng isang linggo yata.
Ayan, salamat sa anim pa rin na nandyan at ang isa yata dyan si Madam Lovely pa rin. Maraming salamat sa mga pumunta sa aking tahanan at nagtiyaga sa inyong host. Salamat. Mindaros ang yung apelyido ko. Ano ba ginagawa ko kay Mindaros, boss? Ayan, nandiyan pa rin nananatili ang ating si Miss May yata itulog pa. Ay, si Miss May, si Miss Heart pala. Oo, maraming pa namang alagad iyo. Mindaros apelyido niya, boss. Boy. Na ilalagay ko. Mindaros. Ay, magkatunog din naman pala. Nawala na si Bunso, siguro inaway-away na ng kanyang lola. Makapunta na ako bukas sa'yo, DJ. Ayan, makakapunta na raw sa'yo, DJ, si Madam May Calalas. Ayan, hindi na nakakapag-comment yung aking mga anak. Siguro walang mga load iyon. Guys, sino po dumikit sa akin? Naglagay sa comment. Bayakap naman. Patay tayo dyan. Napakapugi mo kasi gusto kong yakapin, boss. Kay Ginoo ko. Kayain mo, sunto ka na. Mamagalit na naman si Madam Tayan. May naghahangad ng yakap sa iyo. Yari tayo, payakap tol. Ang masama pa, payakap tol. Anak ng titing tol naman. Ikikis ko pa. Ng titing yung payakap tol. Bakit may mga ganyan komento? Payakap tol. Kala ko pa naman ang yayakap sa'yo, babae. Payakap tol. Anak ka ng titing tol. Sino ka ba tol? Excuse me po. Pambihira naman. Hingi pa ng yakap, may tol pa sa... Ay, naku kayo mga tol.
Siguro yun ay wala pang, hindi niya pa alam yung mga patakaran dito sa YT Boss DJ. Pagpasensyahan mo na, panyakapin mo na kasi. Hindi niya pa alam yung mga regulasyon dito sa ating kuhan, industriya ng YT. Subukan ko yung kanta nito. Paborito ko to eh. Kaya lang, baka maiyak na naman ako dito, tol. Nung ako'y bata pa, nang iwan ako ng aking ama, mata'y lumuluha na. Di kaya ni nanay na iwan niya, sa akin may bumulong. Sabi ni tatay na umiyak, aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama, awitin to ay din sa'yo. Mahal na mahal, mahal kita o aking ama. Naalala kong aking ama. Mapraktisin ko nga ito. Ako ay si nanay, iniisip ka. Sa panaginip na lang tayo nakikita. Kulitan natin dati, mga alaala ng kasama ka, haplos na galing sa'yo. Mga Pilipino. Papraktisin ko to. Aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama, awiting to ay alay ko sa iyo. Mahal na mahal, mahal kita o aking ama. Dance with my father again. Shout out sa mga nanatiling dyan, na nanonood sa aking bahay. Salamat sa iyo. May Kalalas, salamat sa iyong salamat sa pag-aantabay. Ang saya nito pag-ibig, sana di nag-iba. Dito lang ako yan. Yan, nandiyan ka lang. Nandito rin ako.
Mahal ka sa akin ng tunay. Ang tindi ito pag-ibig. May kalaban kasi dadating ngayon. Okay lang. Hala, ganda ng boses. Mas maganda boses mo, madam. May kalaban pala si may kalaban si Madam May Kalalas. Ay nandiyan pa rin si Madam Lovely Grafil hanggang ngayon. Salamat, Madam, sa pag-antabay. Nag-umpisa ka na ba, Madam? Ito pinapractice ko para kay to eh. Kay DJ Ingwa eh. Padaan sa sabungan may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatamayan, nagsimulang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, nagiwang-giwang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Ayan, DJ, mamaya, tirahin mo yan mamaya, ha? Sige, Miss Boy. Inuman ko. Natuto si Boss Boy sa inuman. Kumanta. Hindi ako nainom, boss. Kanta lang. Mahirap yung hindi. Kanta-kanta lang pero hindi ako nainom. Kahit since birth pa, hindi. Ay, noon siguro nung mga kabataan ko. Nung ako'y, alam mo na, naikwento ko na sa iyo noon. Nung ako'y, nandoon pa sa probinsya. Nung ako'y nung wala pang direksyon ng buhay dati. Yung alam mo naman minsan pinagdadaanan natin yung buhay na parang walang direksyon. Noon siguro na naranasan ko yung tagay-tagay. Pero ayun nga, yung kabataan ko, dahil yun ba yung